Hindi na ako makikichismis at magkakalat ng chismis. At paano ako makakalimot sa trahedya kung palagi ko kayong nakikitang lumuluha? Yan yung kapit na bagong lipat lang. Bago natin simulan ang kwento, please like and share the video. Huwag na din natin kalimutang mag-subscribe. Magandang gabi po. Isang umaatikabong gabi po sa inyo, Sir Wilmore. Shoutout po sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa programa ninyo dito sa YouTube channel ninyong Kwentong Takip Silim. Lalong-lalo na sa mga katulad kong jeepney driver. Sa mga jeepney drivers sa daan at mataas na kahoy, para sa inyo tong kwento ko, mga pare. Ako nga pala si Manolo, isang kahig isang tuka. Kadalasan puhunan ko lang ay dila. Madagdag daw ako masyado, sabi ng mga suki kong pasahero. Ewan ko ba, Sir Wilmore? Pero kahit noong bata ako, mahilig na akong gumawa ng kwento. Napapalo ako madalas ng nanay ko noon kasi ichinichismis ko raw ang baho ng pamilya namin sa mga kapitbahay. Makati ang dila, daldalero, lalaking bakla, lahat siyang tinawag sa akin ng nanay kong dating dancer sa kabaret. Maraming kwentong kababalaghan sa buhay ko na gusto kong ibahagi sa listeners ninyo, pero pwede po bang isa-isa muna? Nag-email ako sa inyo dahil hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko sa na-experience namin ng kumpare ko ring kaututang dila na babaero. Itago na lang natin siya sa pangalang Pepe. Paring Pepe! Manolo! Anak ka ng po. Kamusta ka na, Pepe? Kamusta sa Maynila? Kadarating ko lang ng isang gabi, Manolo. Namiss mo ang Batangas, ano? Di niyata ako sinila ka tinuli bago ako'y dinala ng tiya sa Maynila para mag-waiter. Abay, Batanggenyo pa rin na rin. Bakit ka bumalik din sa probinsya natin? Alaus, pre. Anong alaus? Wala na yung restaurant na pinagtatrabahuan ko. Ipinasara ng City Hall. Walang mayor's permit eh. Oh, sandali lang pare. Bibiyahe na muna ako, papasada. Aba, jeepney driver ka na rin katulad ko. Sayang yung jeep ng papang kung hindi ko gagamitin. Sige, papasada na rin ako. Magkita na lang tayo mamayang gabi. Sige, sagot ko ang inuman. Oh, sa dati ha. Bukas pa ba yung tindahan ni Aling Fairy? Nagsarapan samantala. Pero nakikita ko last week, nagbukas na ulit sa Aling Fairy. Oh, siya sa tindahan na lang ni Aling Fairy? Ingat ka, Manolo. Oh, sige, ingat ka rin, Pogi. Matagal na kami magkaibigan ni paring Pepe, Sir Wilmore. Sabay kaming tinuli at sabay graduate ng high school. Pareho din kami ng pangarap nung binata pa kami. Ang maging radio announcer o kaya DJ. Trip na trip talaga namin magsalita, magkwento at madalas magchismisan. Chismis is real kahit sa aming mga kalalakihan. Natuloy ang inuman naming magkumpare sa tindahan ni Aling Fairy nung gabi na yon. At nasundan pa yon ng halos gabi-gabing kwentuhan habang nagiinuman. Cheers, pare! Cheers, pare! Aling Fairy, 2 Red Horse pa nga oh. Wala ba kayong pulutan dyan kundi itong mani? Kanina pa kayo tahimik, Aling Fairy ah. May problema ba kayo? Shh! Baka inaantok na ang matanda. Alauna na eh. Oo nga eh. Baka kaya ayaw ng kumibo. Gusto na tayong palayasin.
Kapwa namin tiningnan ni Pepe si Aling Ferry habang nagbibigay ng 2 bote ng Red Horse at isang plato ng adobong mani. Napansin namin na iika-ika ang matanda habang nakabistidang itim. Pinatay ni Aling Ferry ang kaisa-isang bumbilya sa harapan ng tindahan niya. Nagsindi na lang siya ng lumang kasera bago siya pumasok uli sa pwesto niya sa loob ng bulok niyang tindahan. Pare, wala ka bang napapansin kay Aling Ferry? Ano naman yun, paring Pepe? May tsura pa rin si Aling Ferry kahit 60 plus na. Anak ng... Alay, wag mo sabihin... Ano? Para ko ng lola yan, no? Pero alam mo, sabi ng nanay ko nung bata ako, si Aling Ferry daw ang karibal niya sa cabaret sa bayan nung mga dancers pa sila doon sa mga parokyano nila. Mas bata lang ng konti ang nanay ko dyan kay Aling Ferry pero mga agogo sila nung kabataan nila. Totoo ba yan, pare? Oo, dating dancer sa cabaret ang nanay ko noong 70s. Doon niya raw nakasama yan si Aling Ferry. Kaya pala mistis at magandang mukha ni Aling Ferry? Marami namang magagandang Batanggenya dito sa purok natin. Ay, kilala mo yung bagong pantasya ng bayan natin ngayon? Sandali. Yan ba yung kamukha ni Marian Rivera? Mistisa na matangos ang ilong? Sobrang puti? Maputi pa sa kokomban? Tapos palaging sexy ang suot? Oo, si Rosenda. Ayun! Nadali mong pangalan, Rosenda nga. Napaka-sarap na babae, Manolo. Hindi lang pang display, pare. Pangkama pa. Kapag tumiting sa'yo, manilibugan ka talaga. Aray, paano mo naman nasabi yan, paring Pepe? Sa akin sumasakay ang si Rosenda eh. Ha? Talaga? Sinong kasama? Kilala mo si Jiro? Yung batang utusan natin dati. Oo, si Jiro na mukhang pang K-drama yung muka. Yung kahawig ni David Licauco. Sino naman si David Lacao ko, pare? Tangina pre. Ikaw ang nagpunta ng Maynila. Hindi mo kilala yung chinito na kapartner ni Barbie Fortesa. Aray, kamukha ni Jiro yung artistang si David. Paano mo naman natansya na ganyan ka-eksakto ang mukha ng Jiro na uhugin lang noon? Sa akin sumasakay ang si Jiro. Tuwing hating gabi at pauwi na ako. Kasama si Rosenda? Hindi pare. O bakit nagtatayo ang mga balahibo mo sa braso? Bakit nanginginig ka? Paano ko hindi manginginig? Patay na si Jiro. Ano? Pinatay daw si Jiro nung totoong asawa ni Rosenda. Isinakay daw sa tricycle isang gabi si Jiro. Tapos dinala sa lumang biikan ng palay sa bukid. Kinaladkad papasok sa lumang farmhouse doon. At doon sa dating babuyan na yun, ibinigtis sa kisame ng farmhouse si Jiro. Totoo ba yan? Oo nga. Alay, ay maliwala. Halos kalilibing lang ni Jiro nang bumalik ka dito sa Batangas. Pero, alam mo hindi binurulo si Jiro eh. Nagtaka ang lahat. Bakit walang lamay? Sarado raw ang kabaong. Inilibing agad-agad. At alam mo ang nakakakilabot? Ano? Ang pumatay daw kay Jiro ay walang iba, kundi Sino? ang tatay niya. Ang tatay niyang si Mang Simon? Mismo pare. Pinatay ni Mang Simon si Jiro dahil si Mang Simon pala ang tunay na asawa ni Rosenda. Ha? Ganon? Oo. Sabi yan ng matatandang kapitbahay nila Mang Simon noong nakichismis ako kung bakit walang lamay na naganap para kay Jiro noon. Ito palang si Mang Simon ang unang naging boyfriend ni Rosenda. Alay, nakilala ni Mang Simon si Rosenda sa lumang kabaret kung saan nagtatrabaho dati sila Aling Ferry at ang nanay ko. Bukas pa ba yung cabaret na yun hanggang ngayon? Oo no, bukas pa. Pinaparenovate lang nila kada isang dekada. At pinapalitan ng pangalan. Oh, tuloy mo na ang kwento tukol kay Mang Simon. Eto na pare. Dahil balo na sa unang asawa si Mang Simon,
ikanasal sila sa huwes ni Rosenda. May kaya si Mang Simon eh. Pinatulan talaga ni Rosenda. Pero eto na ang chika ni Tali na nagtitinda ng talaba. Nang magsama raw sa iisang bubong sina Mang Simon, si Rosenda at ang guwapong anak na si Jiro. Nahulog daw ang loob ni Rosenda sa batang anak. At yun ang ginawang kabit. Hayop, parang teleserya. Yung babae pa ang may kabit. Tinuhog ang mag-ama. Sina ang witch? Ay isa sa harap, isa sa likod. Hayop nitong si Rosenda pala, no? Natatakot ako pare. Bakit? Dahil gabi-gabi nga sumasakay sa jeep ko ang kaluluwa ni Jiro. Tangina tol, huwag ka nang pumasada hanggang hating gabi. Pero sandali, baka may gustong sabihin sa'yo si Jiro, kaya nagpapakita sa'yo. Hindi ko alam. Baka masama ang loob ni Jiro dahil pinatay siya ng sarili niyang ama. Bakit kasi siya kumabit kay Rosenda? Alam naman niyang kasal na si Rosenda sa tatay niya. Kahit ako, kung ako tatay niya, baka pugutan ko pa siya ng ulo eh. Tao po! Tao po! Ramdaman ko kayo. Kaya gabi-gabi pa rin akong dumadalaw dito sa tindahan ninyo. Magpahinga ka na, Jiro. Ipinagdarasal kita araw-araw sa buong may kapal. Ikaw at si Rosenda. Salamat po. Kinuha ni Jiro ang isang case na Red Horse at naglakad papunta sa dilim. Paring Pepe, iba ang kutob ko. Gusto mo, sundan natin si Jiro? Sige. Aling Fairy, babalik kami ni Manolo. Kukuha lang kami ng Nang chika, pera. pambayad sa mga nainom namin. Hindi tumango o tumingin man lang sa amin ang magandang mistisa na si Aling Fairy. Lingid sa kalaman ni Jiro, nakabuntot kami sa kanya habang naglalakad siya sa pilapil. Puno ng mga palaka ang tumana, kaya hindi dinig ang mga yabag ng paa namin ni Paring Pepe sa putikan. Sinundan namin si Jiro hanggang sa makarating ito sa sakahan, kung saan matatagpuan ang lumang farmhouse na dating babuyan. Nagbalik si Jiro dito sa... Kung saan siya binigti ng tatay niya. Shh! Huwag ka maingay. Uy, huwag na tayong sumunod hanggang loob. Sumilip na lang tayo dito sa may yerong dingding. Sige, humanap ka ng pwesto. May kasama si Jiro, pare. Shh! Huwag ka maingay. Jiro, anak, ikaw na ba yan? Nang ilabot kami nang makita namin si Mang Simon, kalunos-lunos ang itsura nito. Mukhang isang buwan na hindi nag-ahit ng bigote at balbas. At mukhang hindi na naligo simula nang mapatay ang sariling anak. Sigurado ka bang pinatay ni Mang Simon si Jiro? Oo nga. Yun ang chika ng mga matatanda sa bayan. Lalo na kapag natatraffic ako sa palengke. Yun ang usapan ng mga pasahero ko. Pero buhay na buhay siya, Manolo. Ayan o, niyakap pa niya ang tatay niya bago niya binuksan ang 2 bote ng Red Horse. Nakinig kaming maigi ni Paring Pepe habang nakasilip sa butas ng yerong dingding. Cheers, anak. Cheers? Nag-cheers pa? Gawin nating huling inuman ng madaling araw na to. Bago kayo sumuko sa mga pulis bukas. Tay, Mahal na mahal ko si Rosenda, anak. Kaya nagawa ko yun sa kanya. patawarin niyo rin ako, Tay, kung pumatol ako sa babaeng minahal ninyo. Aaminin ko. Dala lang ng libog kaya pumatol ako sa mga pang-aakit ni Rosenda.
Ang sabi ni Rosenda, magbabagong buhay na siya nang damputin ko siya sa kabaret. Alam ko anak, na pera ko lang ang habol niya. Nagbulag-bulagan ako, sumakay sa trip na gusto niya. Parang isang biyahe sa ilalim ng bagyo sa isang palikulikong highway. Delikado mahalin ang tulad ni Rosenda. Pero huli na. Dahil sa nais kong makalimutan ang namatay mong ina, nahumaling ako sa alindog ni Rosenda. At ibang ganda, magaling sa kama si Rosenda. Alam kong alam mo yun, anak. Pero paano niyo nagawang... Bakit ko siya binigti ng buhay? Ibinigti ko siya ng buhay dyan sa kisame na yan. Dahil manloloko siya. Patawad, Tay. Patawarin mo kami. Pinatay ko si Rosenda at ang lahat ng mahal niya sa buhay dahil pare-pareho silang haliparot. Mula sa lola hanggang sa ina, hanggang kay Rosenda. Dumadaloy ang kate sa katawan nilang lahat. Mga babaeng haliparot, mga babaeng makasalanan. Kaya pinatay ko si Rosenda at ang natitira niyang mga kamag-anak. Pero iba ang alam ng mga tao dito sa atin. Ang pagkawala ng bangkay ni Rosenda. Tinabunan ng alingas-ngas na ako ang pinatay mo. Lalo na nang naglibing ka ng kabaong na walang laman. Kumalat ang chismis na pinatay mo nga ako. Kaya multo ang tingin ng mga tao sa akin dito. Susuko ako bukas sa pulisya. Sasabihin ko na ang lahat. Aaminin ko na ang mga pagpatay na ginawa ko. Sasabihin mo rin ba, Tay, kung saan mo dinala ang bangkay ni Rosenda? Nak ng putya, paring Manolo. Buhay pa pala si Jiro. At pinatay ni Mang Simon si Rosenda. Kung ganun, ako ang minumulto, pare. Ha? Bakit? Ako ang nakakakita kay Rosenda sa tuwing sumasakay sa jeep ko. Ako ang minumulto niya. Sino yan? May tao ba dyan? Takbo, pare! Nagkandara pa kami ni paring Pepe sa maputik na pilapil ng sakahan. Nadapa ko at nangudngod sa tae ng kalabaw. Naunang tumakbo si Pepe sa akin at nahintakutan ako ng pagtalikod ko ay may dalawang paa ng babaeng maputi na nakalubog sa sakahan. Hindi ako nakagalaw, Sir Wilmore. Pagtingala ko, nakita ko ang nakabikting si Rosenda. Nasa ilalim kami ng madilim ng gabi, pero nakabikti siyang kumakawag-kawag sa tabi ko. Nakatirik ang mga mata niya at nakanganga siya ng bukang-buka habang humihingi ng saklolo. Pumikit ako at nagdasal. Sino yan? Anong ginagawa mo dyan sa sakahan namin? Jiro, tulong. Hindi ako makabangon. Biglang nawala sa tabi ko ang multo ni Rosenda. Hindi ako makapaniwala sa naranasan ko. Ano ba kasing ginagawa mo dito sa farmhouse ng tatay ko? 3:00 na ng umaga. Pwede iangat mo muna ako sa putikan. Ikwininto ko ang lahat ng alam ko kay Jiro at kung bakit ako naandun ng mga oras na yon. Pero isang malakas na batok lang ang ibinigay sa akin ng mag-amang Jiro at Simon. Hindi na po mauulit, Mang Simon. Hindi na ako makikichismis. At magkakalat ang chismis. Lalo na kung hindi totoo dahil chismis nga lang. Pasensya na po sa bunganga kong pala-imbento at makati. Pasensya na po. Sorry po, uwi na ako. Pero dahil chismoso nga akong tao, sa laki ng katawan ko tinalo ko si Ogie Diaz at Boy Abunda sa pagiging tagahatid ng chika. Hindi ako nakontento na hindi ikalat agad ang dalaman ko. Hinanap ko si Pepe sa jeep niya, pero wala siya doon. Naisipan kong balikan siya sa tindahan ni Aling Ferry. Pero laking pagtataka ko,
nang makita kong giba na ang tindahan ni Aling Ferry. At wala na doon si Pepe. Manolo, bakit putikang ka? Aling Ferry, bumalik ba dito si Pepe? Hindi, pero narinig ko siyang sumisigaw papalayo kanina lang. Parang nababaliw eh. Sumisigaw nang makita ako. Oh, Saan ka ba nang galing at ganyan ang itsura mo? nako, eto na nga ang chika. Alam niyo bang buhay pala si Jiro? At si Mang Simon ang pumatay kay Rosenda. Si Rosenda pala ang binigti ng matandang si Mang Simon at hindi ang anak niya. Ang nakakatakot, nagpakita sa akin si Rosenda kanina lang. Ha? Saan mo nakita si Rosenda? Doon sa sakahan, sa lumang farmhouse. Duguan. Sinungaling ka. Kahit kailan, wala kang sinabing totoo. Chismoso! Totoo nga ho, Aling Ferry. Nasa farmhouse si Rosenda. Kanina lang. Wala sa farmhouse si Rosenda. Eto siya oh. Nandito sa tindahan ko ang apo ko. Dito siya tumakbo simula nang mag-amok si Simon at patayin siya. At ang lahat ng kamag-anak namin. Nakalutang na lumabas mula sa gibang tindahan si Rosenda at tinawanan ako habang katabi ang Lola Ferry niya. Ang ibig sabihin, Aling Ferry, patay na rin kayo. Ano bang sabi ng chismis? Multo! Magmula noon ay hindi na ako nakipag-inuman sa kahit kaninong tropa kong driver tuwing madaling araw. Hindi na ako bumalik pang muli sa tindahan ni Aling Ferry. Kahit na nangangati akong alamin ang katotohanan kung multo na rin ba siya. Hindi na kami nagkwentuhan ulit ni Paring Pepe. Imbes na magkwentuhan ay nag-alay kami ng dasal sa simbahan para kay Rosenda tuwing Biyernes at Linggo. Ang huli kong balita, nakulong daw si Mang Simon dahil sa ginawa nitong multiple murder. Crime of passion daw ang tawag doon. Hindi ko alam, Sir Wilmore. Basta ang alam ko, natuto na akong manahimik kahit nakakarinig ako ng mga alingas-ngas o fake news. Sobrang haba na ng chika ko. Napaka-chismoso ko talaga. Salamat po sa inyong mga nakikinig ngayon at sa lahat ng mga lalaking tulad ko. Hinay-hinay ang kakachika. Kaya tayo napagkamalang balingga. Dinaig pa natin ang pakpik na balita. Glory be to God. Praise you, Lord Jesus Christ, and thank you po, Sir Wilmore, for choosing my story para ma-feature dito sa YouTube channel ninyo. I am writing this email all the way from America. Yes po, marami po akong mga amiga at former workmates na Pinoy na nakasubscribe sa nag-iisang Pinoy horror YouTube channel wherein true-to-life stories are only featured. Please call me Flora. I'm a dual citizen living here in Los Angeles. Yung American husband ko na napakagaling magtagalog ang siyang nag-udyok sa akin na magkwento dito sa kwentong takip silim. This story happened almost 20 years ago sa Pilipinas, kung saan in-invite akong maging member sa isang fellowship ng isang guwapo, macho, at napaka-chismosong pastor. Let's call him Pastor Joseph. Magandang umaga po. Sino pong kailangan nila? Finally, it's wonderful to see you. Kayo na pala ang nakatira sa bahay na to. Yes po. Why? Naikwento ka sa akin ni Mrs. Hazel Byrne, yung landlady ninyo na nakapangasawa ng Swiss. I heard na may pinagdadaanan ka raw. Mahirap naman kasi talaga maging number 2. Huh?
Tama rin naman yung ginawa mo, Flora. Thou shall not commit adultery. Masama ang makiapid sa may asawa na. Mabuti at nakayanan mong hiwalayan ang asawa mo. At least, sustentado pa rin kayo ng kalivin mo dati dahil may dalagitan na kayong anak. Maswerte ka pa rin because he pays the rent. Grabe, I don't know what to say. Ganun na ba ako kasikat para malaman ninyong private life ko? Don't worry, Flora. Hindi lang naman ikaw ang kabit dito sa neighborhood natin. Si Mrs. Bautista at si Madam Truman, mga dating kabit din yung mga yan before they joined the fellowship. By the way, ako nga pala si Pastor Joseph Robinson. Oh, pastor kayo. Pastor pala kayo. Akala ko showbiz chika reporter kayo eh. Oh, my goodness. Kayo siguro yung naririnig kong pastor na sikat na healer dito sa lugar natin, ano? I only live mga 4 houses away. I just want to invite you and your... Ma! Sino ba yung kausap mo dyan? Kakalipat lang natin dito. Nakikipagchismisan ka kaagad sa kapitbahay. Gigi, anak, look who's here. Si Pastor Joseph. Ha? Oh, pastor kayo? Akala ko nagbebenta ng encyclopedia. No, Gigi. I'm a devoted pastor and a healer. Gigi ang name mo, tama? Nandito ako to welcome you to the neighborhood and to invite you this coming Sunday at sa susunod na Wednesday for fellowship. Fellowship? Ano po yung fellowship? It is a sacred gathering of Jesus' modern-day disciples like us. May Bible study, may kantahan, may sharing. Maraming gwapings na members sa fellowship, Gigi. Baka may manligaw sa'yo doon. Who knows? Sa cute mong bata. Konting mascara at lipstick lang. Kamukha mo na si Vivian Foz. You should join us, Gigi. Halos buong neighborhood nandun sa church na yon. Can you see it from here? Ayun. Yung kulay pastel pink na crucifix na yon. Oh, napakagandang simbahan. Kayo bang pumili ng kulay? Pink? Pastel pink. Yes, I did choose the color. That is my mother's favorite color of gown when Imelda Marcos invited her sa Malacanang before. You know naman may family, mga elitista ang parents ko noon eh. Ma, hindi kaya baliw yan? Nakatakas sa mental? No, Gigi, I am totally sane. Alam mo ba na may paranormal powers ako? Kaya doon sa fellowship ko nagpupunta usually ang mga taong may sanib. Mga dalagang sinasapian ng demonyo. Oh, totoo po? Heto ang holy water. Itabi ninyong mag-ina. Panlaban yan sa mga kampon ng kadiliman. Huwag kayong mangamba. Habang nandito ako, ililigtas ko kayo sa mga demonyong naglipana sa dilim. Nakakatakot naman pala dito, Ma. No need to be afraid for I am here. See you sa Sunday. Noon lang ako naka-encounter ng sobrang daldal na pastor na tulad ni Joseph. Dinaig niya pa ang movie reporter sa dami niyang tanong at alam tungkol sa buhay ko. Inatake tuloy ako uli ng anxiety attack. Mabuti na lang at bumisita agad ang pinsang kong si Charisma kasama ang anak niyang si Lilibeth. Close kasi ang anak kong si Gigi kay Lilibeth. Kaya kahit saan kami napapadpad ng anak ko, naandun din ang pinsang ko at pamangkin. Gigi, ang laki naman ng bahay niyo. Nakita mo na ba yung garden? Oy, Lilibet. Nakakita ka na naman ng mansyon. Mukha ka namang timawa sa reaksyon mo dyan. Isara mo nga yung bibig mo. Ikaw naman, Charisma. Hayaan mo na yung bata. O sige na, enjoy kayong dalawa ni Gigi, Lilibeth. Punta kayo sa garden. May malaking puno ng balete dyan. Magugustuhan mo. Flora, bibili lang ako ng ulam natin for tonight. Alis muna ako sandali. Naghanda ako ng hapagkainan at nagsaing. Maya-maya pa, nang bandang 6:00 na ng gabi, napansin kong may batang mahaba ang buhok na naka-Sunday dress ang sumali sa laro ni na Gigi at Lilibeth. Sino yung batang yon?
Nakita kong nagtutulakang tumakbo papunta sa gate ang anak ko at si Lilibeth. Naiwan sa ilalim ng puno yung batang mahaba ang buhok. Mabilis akong tumakbo papunta sa garden, pero natagilan ako nang biglang tumingin sa akin ang bata. Huh? Wala itong mukha, Sir Wilmore. Bigla akong natakot at pinuntahan ang anak ko at pamangkin ko sa gate. Anong nangyari? May bata! May bata, Mama! Tita! Nakakatakot yung bata! Ay, nakita ko. Bakit ba kasi kayo naglalaro doon ng Scrabble? Pwede naman sa... Tita, hindi po Scrabble ang nilalaro namin ni Gigi. Ha? Niaya ko si Lilibet na maglaro ng Spirit of the Coin. Gigi! Flora, bakit mo na naman sinisigawan ng anak mo? Charisma! Oh, bakit namumutla kayong tatlo? Ma, may nakita kasi kami ni Gigi na batang walang mukha sa ilalim ng puno sa garden. Ano? Nakita ko rin, Charisma. Lilibet, halika na. Uuwi na tayo. Pero Charisma... Ipagdarasal ko kayo ni Gigi, Flora. Kaya pala iba ang vibe ko sa bahay na ito kanina pa. Halika na, Lilibet. Unang araw pa lang namin sa bahay na nilipatan namin ay ginapangan na kami ng takot. Noong gabing yon, hindi makatulog ang anak kong si Gigi. Sinamahan ko siyang matulog sa kwarto niya. Nakahiga na kami sa matigas niyang kama nang mapansin kong may malalaking butas sa kisame. Madilim ang buong kabahayan dahil kulang ang mga ilaw at source ng kuryente. Mama, dito ka lang sa tabi ko, ah. Dito na nga ako matutulog sa kwarto mo. Huwag kang matakot, Gigi. Heto ang Biblia. Makinig ka sa babasahin ko sa'yo, ha? Verse 26. Huwag nga kayong matakot sa kanila sapagkat walang anumang natatakpan na hindi mahahayag at walang anumang natatago na hindi malalaman. Verse 27. Ang sinasabi ko sa inyo, sa dilim ay sabihin ninyo sa liwanag. Ang narinig ninyo ng pabulong ay ipahayag ninyo mula sa mga bubungan ng bahay. Verse 28. Huwag kayong matakot sa mga pumapatay sa katawan ngunit hindi makakapatay sa kaluluwa. Sa halip matakot kayo sa kanya na makakapatay kapwa ng kaluluwa at ng katawan sa impyerno. Biglang tumili at nagtalukbong ang anak kong si Gigi. Oh, bakit? Anong nangyari sa'yo, anak? Yung bata sa garden, nakasilip sa atin mula sa kisame. Napatili ako, Sir Wilmore, nang tumalon sa kama ang bata at tumakbo papalabas ng kwarto. Panginoon ko! Ay! Bigla kaming natigilang mag-ina sa nasaksihan namin. Natulala kami. Hindi kami makahinga. Mga 30 seconds kaming ganon nang biglang umuga ang kama at humampas ito sa magkabilang dingding. Sa ngalan ni Jesus, layuan mo kami! Masamang demonyo! Biglang huminto ang pagrolyo ng kama. Napatili na lang ako nang maramdaman kong mag-isa na lang akong nasa kwarto. Wala na sa kama si Gigi. Gigi! Gigi! Nasaan ka? Gigi! Saan ka nagpunta, anak? Sinilip ko sa ilalim ng kama ang anak ko, pero wala siya doon. Natakot ako kaya tumakbo ako papalabas ng bedroom. Hinanap ko si Gigi sa sala, sa living room, sa banyo, sa gate, hanggang sa... Nakita ko ang anak ko na nakaupo sa ilalim ng punong balite. May hawak na piso, kasama ang maliit na batang babae na tumalon mula sa kisame.
Doon na ako na-break out, Sir Wilmore. Gigi, anak, anong ginagawa mo dito sa garden? Magkasama lang tayo sa kwarto mo Mama? Do you love me? Of course, anak. Oo naman. Niyakap ko si Gigi. Niyakap niya rin ako. Sa pagkakataon na ito, wala na yung batang babae sa paligid namin. Binulungan ako ng anak ko. Why did you kill me? Bigla akong kinilabutan sa narinig kong boses ng anak ko. Boses halimaw na siya. Tumakbo si Gigi na parang aso, 2 kamay at 2 paa na lumabas ng gate. Hinabol ko ang anak ko pero para siyang dilamon ng dilim. Dinaig ko pa si Sisa sa kahahanap ng anak ko. Gigi, anak. Saan ka nagpunta? Anak! Bumalik ka! Nakita ko nagbukasan ng ilaw ang mga nadaanan kong kapitbahay. Isa na rito ang simbahan ni Pastor Joseph. Naglabasan ang mga kababaihan mula sa fellowship at narinig ko silang nagbubulungan. Flora, are you okay? Ay, ayan! Yan ang sinasabi ko sa inyo. Yan yung kabit na bagong lipat lang. Oh, so yun? Bakit parang baliw na hinahanap yung anak? Makasal pa kayong nanay yan. Iniwala ng anak? Ano ang klaseng ina yan? Naku, diba? Kita nyo na. Kaya ako, palagi kong pinapatulog ng maagang 2 anak ko. Hindi ko na pinalalabas ng bahay kasi nga baka makidnap. Marami pa na mga adik ngayon dito sa atin. Hindi ako pabayang ina at higit sa lahat, hindi ako kabit. May kumalabit sa akin mula sa likod ko at nang mapansin ko ito, parang bigla akong nawala sa sarili ko. Yung batang mahaba ang buhok, kinuha ang kanang kamay ko at kinaladkad ako papunta kay Mrs. Bautista. Putang ina! Bakit mo ako sinampal? Nagtingin ang lahat ng tao sa simbahan kay Mrs. Bautista. Ay, Mrs. Bautista? Papayag kang sampal-sampalin ka ng isang walanding kabit? Wala na akong ibang naalala pa, kundi ang mga sinabi ko. Oo, naging kabit ako. Pero hindi ako masamang ina. Mama! Gigi! Kitang-kita ko ang anak ko na nakatayo sa harapan ng gate namin, umiiyak. Itong kabit na ito? Tingnan yung ginawa sa sariling anak. Binugbog! Puro sugat ang bata! Hoy! Matandang mukhang isda na may katawang lata ng Ovaltine. Manahimik ka, ha? Hindi mo alam kung anong nangyari sa amin ng anak ko kanina lang. Uy, grabe naman. Bastos na kabit yan! Pastor, marahas naman yung isasali ninyo sa grupo natin. Nga, malaswa pa! Tingnan nyo, nakapanty lang! Doon ko lang napansin na naka-t-shirt lang pala ako habang nakapulang panty. Bigla akong natauhan sa bilis ng mga kaganapan. Tumakbo ako sa anak ko at pumasok kami sa loob ng bahay. Nang sumunod na araw, tulala na si Gigi. Dumating si Charisma at Lilibet para tulungan ako sa anak ko. Pero Sino sila? Gigi, si Liliberto. Palayasin mo sila! Flora, sinasaniban ng anak mo. Umalis na kayo sa bahay na ito. Saan kami titira? Alam mo namang sinusunod ko lang ang asawa ko kung saan niya kami patirahin. Ex mo na si Christian. For once, patunayan mo naman na kaya mong wala na sa buhay mo yung mandulokong Christian na yon. Never ka naman niyang pinanagutan eh. Tutulungan kita. Basta umalis na kayo ni Gigi from this house. Ano yun?
Mabilis akong tumakbo sa kwarto sa itaas para akong pinigilan ng mga anghel nang magliparan sa mukha ko ang malalaki at mabibigat na poon ni na Mama Mary at Jesus Christ. Gigi! Itigil mo na yung pagtawa mo! Tinatakot mo kami! For all of you, if you don't leave Gigi alone! Diyos ko, sinasabi ko na nga ba? Flora, dalhin natin sa simbahan ng anak mo. Ako ang gagamot sa kanya. Paano nyo nalaman na? Lahat ng tumira sa bahay na to, sinaniban ng demonyo. Let's go to my church. Now! Pinagtulungan namin kaladyarin papunta sa simbahan si Gigi. Awang-awa ako sa anak ko si Wilmore. Dahil habang papasok kami ng church, nakikita kong dumudugo ang mga paa niya. Pumuputok ang mga labi niya sa oras na nagdarasal ng The Lord's Prayer si Pastor. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Huwag ninyong isipin na parito ako upang magdalang kapayapaan sa lupa. Hindi ako naparito upang magdalang kapayapaan, kundi ng tabak. Naparito ako upang paghimagsikin ang isang tao laban sa kanyang ama. Papaghimagsikin ko ang anak na babae laban sa kanyang ina at ang manugang na babae laban sa kanyang biyanang babae. Ang kaaway ng isang tao ay ang kanyang sariling kasambahay. And Jabez called the God of Israel, saying, Oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me and you would keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested. Lord, save my daughter. Ilayo niyo kami sa masama. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ngunit lalong nagwala si Gigi para siyang nakaangat sa lupa nang tadyakan niya kami isa-isa. Humagis kaming lahat sa pader, pero biglang tumayo si Lilibet at sumigaw ng napakalakas na, Selena, tama na! Natigilan sa pagwawala si Gigi. Tiningnan nito ang pinsan niyang si Lilibet. Maluhaluhang nagsalita si Lilibet. Isinali ka namin sa laro ni Gigi para maging kaibigan ka. Hindi para saktan mo ang pinsan ko. Selena, lumapit ka kay Kristo. Alisin mo ang galit mo sa puso mo. Kung itinulak ka man ng sarili mong ina sa bangin, at kung sinadya niya nga napatayin ka, tulad ng sinabi mo sa laro natin, then, patawarin mo na siya. Dahil siguro, patay na rin siya ngayon. Yun lang, at nakangang napatulala si Pastor Joseph sa inimatay kong anak. Agad kong dinala si Gigi sa ospital. Walang nakitang malubhang sugat ang anak ko, pero nakumpay ng 1 buwan si Gigi Sir Wilmore dahil sa hindi maipaliwanag na pagbaba ng energy at oxygen supply niya sa katawan. At doon ko nalaman ang tunay na istorya ni Selena, ang batang pinatay ng sarili niyang ina. 4 na dekada na ang nakalilipas. Ikwinento sa akin ng anak ko at ni Lilibet na nilapitan sila ng multo ng batang si Selena para humingi ng tulong. Gusto raw silang isama nito sa bangin. Humindi ang anak ko at ang pinsan niya, kaya nagsimulang sumabog sa galit ang kaluluwa ni Selena. Hindi ko na kinaibigan si Pastor Joseph magmula noon.
at lumipat na kami ng tirahang mag-ina pagka-discharge ni Gigi from the hospital. Sa ngayon ay kasama ko sina Charisma, Lilibet at Gigi dito sa USA. Magandang araw, Sir Wilmore. Kumusta po kayo? Ako nga po pala si Kyla, isang 25 years old, event organizer na sumusulat po mula sa Romblon. Iniwan po ako ng nanay ko noong mga 13 anyos na ako. Para po sa wakas ay makabuo na siya ng sarili niyang tunay na pamilya. Kasama ang lalaking totoong mahal niya. Ako po kasi, Sir Wilmore, ay bunga lang ng nangyaring pang-aabuso noon sa nanay ko ng isang hindi kilalang lalaking nakainuman niya raw sa bar noong siya'y dalaga pa. Simula po sa pagkabata ko pa lang, pakiramdam ko ay sagabal lang ako para kay nanay. Kaya nga po nang iwan niya ako, ay hindi na rin ako nagdamdam pa sa kanya. Hindi ko naman po siya masisisi. Dahil alam kong sa tuwing makikita niya ako, ay nagiging isang instant reminder niya ako ng pinakamasalimuot na pangyayari sa buhay niya. Simula po noon ay kung kani-kaninong mga kamag-anak na ako nakitira. Hanggang sa noong nag-17 anyos po ako, ay napadpad po ako sa puder ni Tia Lorena. Isang guro sa elementarya na pinsan po ni nanay. Matandang dalaga po si Tia Lorena. Wala po siyang kasama. Kaya naman po naisipan niya akong ampunin noon. Hindi po upang alagaan, kundi upang maging kasambahay niya. Istrikta, masungit at mainitin ang ulo ng tiyang. Malupit din po siya sa akin. Kaya talagang malaki ang takot ko sa kanya noon. Bukod pa po ron, may pagkamaramot po talaga si Tia Lorena. Lalo na sa pagkain at pera. Kaya po wala rin siyang kasundong kahit sino sa mga kapitbahay namin dati. Hindi ko naman po akalain na ang masamang pag-uugali niyang yon ang magiging mitsa ng isang nakakapanindig balahibong pangyayari sa buhay naming dalawa. Kayla, ano na? Nasa na yung kape ko? Napakakupad mo talagang kumilos na bata ka. Eto na po, Chang! Bumili pa po kasi ako ng kape sa tindahan eh. Naubusan na po kasi tayo ng stocks. Sus! Huwag mo nga akong pinaglololo ko, Kayla. Kunwari pa tong babaeng to. Alam ko namang nakikipagharutan ka lang dun sa anak ni Salome, kaya palagi kang nakatambay sa tindahan nila. Si Francis ho, Chang? Naku, kaibigan ko lang po yun. Kaibigan. Sus! Kayo rin na magkakagustuhan yan.
Ang sabihin mo, manang-mana ka lang doon sa nanay mong haliparot. Tingnan mo't nang makahanap ng ibang lalaki, iniwang ka na. Halat bilisan mo lang ang kumilos dyan. Magbihis ka na't sumabay ka na lang sa akin papuntang palengke nang makapamili ka ng mga kulang dito sa bahay. Para may silbi ka naman. Talagang nagpantig po ang tenga ko dahil sa mga sinabi sa akin ni Chang ng umagang yon. Minsan lang po akong mapiko noon sa mga panlalait at pang-iinsulto niya sa akin. Pero sa tuwing babanggitin po ni Tia Lorena ang tungkol sa pag-aabandona sa akin ng nanay ko, ay hindi ko maiwasang maapektuhan ng sobra. Alam ko naman pong masakit talaga siyang magsalita. Pero kung minsan talaga, ay hindi ko na matiis pa ang mga sinasabi niya. Ikaw sanang mawala ng silbi. Tingnan ko lang kung may magsiyagang ibang tao dyan sa ugali mo. Maaga pa nang makarating kami ni Tia Lorena sa palengke. Maaga rin po kasi siyang pumapasok noon sa eskwelahan kung saan siya nagtuturo. Kaya madilim-dilim pa ay umaalis na kami ng bahay. Sa tuwing mamamalingki po kasi ako ay pinasasabay talaga ako ni Tia Lorena sa kanya para may tagabitbit siya ng mga dala niyang folders, libro o di kaya'y iba pang teaching materials niya. O siya, iiwan na kita rito. Siguraduhin mong mabibili mo lahat ng kulang sa bahay. Kundi malilintikan ka sa akin. Oh, Chang! Ale, pambarya. Pangkain lang po. Ay, ano ba yan? Bakit mo ako hinahawakang bata ka? Ang dumi-dumi ng kamay mo. Ano ba yan? Ang uniform ko? Sorry po, Ale. Nanghihingi lang po ng barya. Nung isang araw pa po kasi ako hindi kumakain eh. Sige na po. Ano naman bang pakialam ko? Lumayas ka nga sa harapan kong bata ka. Baka matadyakan pa kita eh. Pero wisyo. Chang, tama na ho. Huwag naman ho kayong ganyan sa bata. Nakakaawa naman po eh. Nakakaawa. Di samahan mo. Ikaw ang bumuhay at magpakain kung kaya mo. Huwag mo akong pinangangaralan dyan, Kyla. Baka nakakalimutan mong pinalalamon lang kita. Napayuko na lang ako noon, Sir Wilmore. Medyo malakas po kasi ang boses ni Tia Lorena. Kaya napapatingin sa amin yung ibang dumadaan. At nakakaramdam ako ng hiya. Dahil doon, binalingan lang po uli ni Tia Lorena yung batang pulubing nangingilid na ang luha. Talagang awang-awa ako sa bata dahil nakahawak siya sa tiyan niya at halatang gutom na gutom. Ano kang bata ka? Lalayas ka ba ng kusa sa harapan ko? O sisipain pa kita palayo? Napakabaho mo. Lumayo ka sa akin. Sobra naman po kayo sa akin, Ale. Nanghihingi lang naman po akong barya kasi gutom na po ako eh. Sige na po. Ba't talagang makulit kang bata ka, no? Sinabi nang lumayas ka sa harapan ko eh. Layas!
Pero bigla na lang pong pumalahaw ng iyak yung bata, Sir Wilmore. Dahil po doon, ay hindi lang na ako ni Tia Lorena palayo ng konti doon sa bata para makapag-abang na si Chang ng sasakyan niyang jeep. Halos madurog po noon ang puso ko habang pinanunood kong umiiyak yung bata. Hanggang sa nakita ko na lang na bigla siyang parang nabilipit sa sakit habang nakahawak siya sa kanyang tiyan. Hanggang sa talagang napatili na ako nang makita kong bumulagta po yung bata sa gilid ng kalsada. Bumagsak po siya at parang nawala ng malay. Chang! Yung bata po, tulungan natin. Dumudugo po yung ulo niya. Napasama po yata yung bagsak niya sa kanto ng kalsada. Huwag kang ang OA dyan, Kyla. Ang dami-daming tao dyan. Siguradong may magtatawag dyan ng ambulansya. Pabida ka masyado eh. Oh, may jeep na. Sasakay na ako. Mamalengke ka na. Wala akong magawa ng mga panahong yon, Sir Wilmore. Kundi ang hintay na lang kung sino ba ang tatawag ng ambulansya. Wala rin naman po kasi akong cellphone ng mga panahong yon. At lalong hindi ko alam kung saan ako pupunta. Dahil bihira lang din naman akong makalabas ng bahay. Isa pa marami pong osyuser at osyuserong nakapaligid na roon sa bata. Halos 1 oras pa ang dumaan bago may dumating na tulong. Dahil po sa nangyaring yun, parang wala ako sa sarili nang umuwi ako sa amin. Ni hindi ko nga po napansing nakalapit na pala sa akin ang kaibigan kong si Francis. Uy, Kyla! Ha? Ikaw pala, Francis? Kanina pa kaya kita tinatawag dyan. Ba't ko tulala? Siguro, sinusungitan ka naman ng tiyahin mong mangko, no? Mangko? Anong mangko? Mangkukulam. Bruha. Ganun. Ikaw talaga. Puro kakalokohan. Bakit ka nga kasi tulala? Ikwinento ko po kay Francis ang nangyari ng umagang yon, Sir Wilmore. At gaya ng inaasahan ay inis na naman po siya kay Tia Lorena. Ang tatay po ni Francis ay nagtatrabaho noon bilang nurse sa ospital na pinagdalhan doon sa batang nawala ng malay kanina sa palengke. Kaya po para mawala raw ang pag-alala ko, ay naisipan ni Francis na makibalita sa tatay niya. Ho? Ay, sige po. Thank you, Papa. Ano raw sabi ng papa mo, Francis? Bakit ikaw naman ngayon ang biglang natulala dyan? Sabi ni Papa, hindi na raw umabot sa ospital yung bata. Ang dami na raw kasing nawalang dugo
Halos manlumo po ako noon dahil sa sinabi ni Francis Sir Wilmore. Hanggang sa dumating po si Tia Lorena, ay halatang halata pa rin po ang pagkabalisa ko dahil sa nangyari. Hoy, Kyla, ipagtimpla mo nga ako ng kape. Sumasakit ng matindi ang ulo ko, dali. Ano po ulit yun, Chang? Sinabi nang ikuha mo ako ng kape. Lutang ka ba? Pasensya na po, Chang. Pasensya. Akin na yung kape ko. Eto na po. Magsabi ka nga ng totoo, Kyla. Ano bang pinagkakaganyan mo? Kanina ko pa napapansing parang wala ka sa sarili ah. Ano, may gusto ka bang sabihin? Chang, yun ho kasing bata kanina sa palengke. Namatay na ho siya. Hindi raw po umabot sa ospital. Ano naman ngayon? Sus, Kyla. Akala ko naman kung anong problema mo, yun lang pala. Napailing na lang ako noon na Sir Wilmore. Dahil talagang hindi man lang nakaramdam ng likatiting na pagkakakonsensya si Tia Lorena. Samantalang ako, halos hindi ho makausad noon ang araw ko. Dahil paulit-ulit na nagpi-play sa utak ko ang nangyari sa bata. Pagkatapos po ng araw na yon, Sir Wilmore, kakaibang bagay na ho ang nangyari. Si Tia Lorena po ay halos araw-araw nang umuwi galing sa trabaho na masakit palagi ang ulo. Kung minsan naman po, sobrang tindi rin ng pananakit ng balikat niya at napakabigat daw ng pakiramdam niya. Minsan naman, nagigising na lang po siya na puro pasa ang katawan o di kaya'y may mga hindi maipaliwanag na marka sa balat niya. Sinubukan naman pong magpa-check up ni Tia Lorena para malamang kung ano bang diferensya sa kanya. Pero ilang test na po ang ginawa'y wala namang nakitang mali sa kanya ang mga doktor. Aray, ang sakit-sakit talaga ng ulo kong to, buisit. Hoy, Kyla, kuha mo nga ako ng ibuprofen sa kusina. At hindi na naman ako pinatutulog ng ulo kong to. Bilisan mo! Dumadaing na lumabas si Tia Lorena ng gabing yun sa kanyang kwarto. Habang nakaharap ako sa full body mirror namin sa salas at nagsusuklay ng buhok. Akma na po sana akong susunod sa kanya noon. Kaya lang, bigla na lang ho siyang sumulpot sa likod ko. Dahilan para makita ko ang refleksyon niya ay itinaboy at pinagsalitaan niya pa ng kung ano-ano. Anong nasa balikat? Anong sinasabi mo, Kyla? Ale, palimos po. Bigla na lang hong napasigaw si Tia Lorena nang marinig niyang nagsalita ang batang multo sa mismong tenga niya.
Napatingin ho siya sa akin at dahil nakaharap ako sa salamin, ay nakita niya rin ang sarili niyang refleksyon mula doon. Halos takasan po si Tia Lorena ng sarili niyang hininga nang makita niya ang nakangiti at umiiyak ng dugong imahin ng batang pulubi na ngayon ay nakasampa sa balikat niya at kinakagat naman ang kanyang ulo. Dahil po sa lakas ng sigaw na yon ni Tia Lorena, ay nabulabog pa ang ilang kapitbahay namin. Medyo malalim na ho kasi ang gabi noon at karamihan sa kanila ay natutulog na. Maya-maya po ay nakarinig na lang ako ng tumatakbong mga yabag papunta sa bahay namin at nakita kong sumilip sa bintana si Francis. Kayla? Kayla! Anong nangyayari dyan? Doon lang ho ako nagkaroon ng lakas ng loob na kumilos at tumakbo papunta sa pintuan para pagbuksan si Francis. Pagkatapos noon, ay itinuro ko sa kanya si Tia Lorena na hanggang ngayon ay nakatayo pa rin sa tapat ng salamin at takot na tinititigan ang sarili niyang refleksyon. Francis! Yung bata! Nagpakita sa amin yung bata! Ha? Anong bata? Dahil hindi po ako mapagsalita noon ng ayos, ay hinila ko na lang si Francis. Siya na mismo ang pinatingin ko sa refleksyon ni Tia Lorena para makita niya ang bata sa salamin. Ganon din po ang naging reaksyon ni Francis. Napahakbang pa nga siya noon paatras. Pero mabilis din po siyang nakabawi noon para magdasal. Kaya ginaya ko na lang po siya noon. Mabuti na lang at nang magmulat kami ng mga mata, ay wala na ang bata sa salamin. Pero si Tia Lorena po ay bigla na lang bumulagta sa sahig. Kaya naman, dali-dali namin siyang isinugol ni Francis sa ospital. Matapos po ang pangyayaring yon, ay unti-unting nanghina si Tia Lorena. Nang muli po kaming magpatingin sa doktor, ay saka lang nila tuluyang nasabi ang kalagayan niya. May sakit po si Tia Lorena, Sir Wilmore. May nakita pong bukol sa utak niya. Ang sabi po ng doktor ay masyado raw pong komplikado ang pwesto ng tumubong tumor sa kanyang utak. Kaya kahit daw po magpa-opera siya, ay walang kasiguruhan na mabubuhay siya. Ang ulo ko. Napakasakit ng ulo ko, Kayla. Hindi ko na kaya.
ko habang pinagmamasdan si Tia Lorena. Bigla na lang po siyang dumaing habang sinusubuan ko siya ng pagkain. Dahil ng mga panahong yon, ay hindi na po maigalaw ni Chang ang sarili niyang mga kamay. Naawa po ako sa kanya. Kahit namang gaano kasungit at kalupit sa akin si Tia Lorena, ay siya pa rin ang dahilan kaya hanggang ngayon ay buhay pa rin ako. Maya-maya pa, bigla na lang po kaming nakarinig noon ng impit na mga hagikik. Kaya halos sabay din kaming napalingon ni Tia Lorena sa full body mirror. Nakaharap na naman pala namin ng Chang. Naando na naman yung batang pulubi. Kung si Kyla. Chang, huwag po kayo magsalita ng ganyan. Hindi pa po kayo mawawala. Gagaling pa po kayo. Ipinaayos ko ng lahat, Kyla. Sana patawarin mo ako sa lahat ng kalupitang ipinaranas ko sa'yo. Simula nang mapadpad ka rito sa poder ko. Patawarin mo ako kung sa'yo ko ibinuhos ang galit ko sa nanay mo at sa asawa kong parehong nagtaksil sa akin noon. Ano pong ibig niyong sabihin, Chang? Doon ho, sinabi sa akin ni Tia Lorena, Sir Wilmore, na hindi pala totoong bunga ako ng pang-aabuso kay nanay. Bunga po ako ng pakikiapid niya sa asawa ng pinsan niyang si Tia Lorena, na ng mga panahong yon ay kakakasal lang sa asawa nito. Doon ko lang po naintindihan kung bakit naging ganong katigas ang puso ni Tia Lorena. Matapos po ng araw na yon, ay hindi na kami ulit ginambala pa ng multo ng batang pulubing na pag-alaman ko pong nagngangalan palang JR. Dinalaw ko po kasi siya sa punto niya para mag-alay man lang ng bulaklak. July 15, 2015 po ang eksaktong araw kung kailan nawala si Tia Lorena. Pero bago po nangyari yun, ay sinigurado po muna niyang sa akin mapupunta ang lahat ng benepisyong makukuha ng mga kaanak niya sa kanyang pagkawala. Sa pamamagitan po ng opisyal na pag-ampun niya sa akin bilang sarili niya pong anak. Hindi po naging madali para sa akin ang naging pagkawala niya. Pero mabuti na lang ay dinamayan po ako ni Francis at ng mga magulang niya. Hanggang ngayon po, Sir Wilmore, ay nanghihinayang pa rin ako sa nawala na si Tia Lorena. Kung kailan nagiging maayos na ang relasyon namin. Pero masaya na rin po ako para sa kanya dahil sa wakas ay wala na po siyang mararamdamang anumang sakit. Hiling ko pong kung nasaan man siya ngayon, sana ay masaya siya at nakikita niyang maayos ang kalagayan ko dahil sa tulong niya. Mahal na mahal kita, Chang.
Sana po ay nagustuhan ninyo ang kwento ng karanasan naming ito ng aking Tia Lorena, Sir Wilmore. Napakarami ko pong iniyak habang isinusulat ko ito. Bigla ko lang po kasi itong naalala habang naglilinis ako ng bahay. Bilang paghahanda sa nalalapit na po naming kasal ni Francis. Siya rin po talaga ang nakatuluyan ko. Gaya ng sabi sa akin ni Tia Lorena noon. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig, at makikinig pa lang sa kwentong ito. Kung sakali pong isa ito sa mapili ninyong ikwento sa inyong channel. Muli ay ako nga po pala si Kyla, at tatapusin ko na po rito ang sulat ko. Hanggang dito na lamang po. Naway patnubayan tayo ng Panginoon. Ito na po ang pinakahihintay ng ating taga-subaybay. Dumako na tayo sa paborito ninyong shout-out portion. Shout out. Going out to Rose Ann Denoya, Shalinaw Vicky Tan, Rosario San Jose, Lucy Tugna, Chanli Wong, Janarin, Keso Vernice, Hilary Sembran, Anerms. Magbabasa po tayo ng pinakamagandang comment galing kay Joy Arellano at Lawrence. Sabi ni Joy, avid listener niyo po ako. Ang ganda ng boses mo, Sir Wilmore. Napakalamig mag-narrate ng mga kwento. Almost 1 year na rin po akong nakikinig sa mga stories ninyo po since 2022 pa. Ako po si Joy Arellano, OFW ng Kuwait. Sabi naman ni Lawrence, shout out sa mga nag-internship doon sa Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro City, at pati na rin sa nakikinig tuwing premiere sa kwentong Takip Silim. Sa mga hindi naman nabanggit, sa susunod na lang po, huwag niyong kalimutang